kawalan talaga. Sinasabi ko nga sa inyo, naghukay pa lang eh. Pinagmamalaki na nila. Oy, meron ng legacy si Pangulong Marcos. Magkakaroon na ng cancer hospital. Ang tanong, may budget na ba yan? Nakautang na ba ng budget? <laughs> Bago niyo pagmalaki, yung naiutang na. Mas malaki pa po, huwag nyo pong ipagmalaki yung pagbabayad nyo ng utang kasi mas malaki pa po yung inutang ngayon kaysa sa ibabayad. Sana nagkakaunawaan tayo. <laughs> Idol Ray Cab. Puta, hindi ako si Ray Cab. <laughs> okay. Yan lang po ang ating topic. Pwede na po tayo mag-entertain ng inyong mga katanungan. Maraming salamat po sa inyong lahat. sa dami na achievement ni Tatay Digong. Opo talaga. Ayun talaga mapagmamalaki natin. Kung kayo po ay Duterte supporter, may pagmamalaki niyo po. Huwag po kayo maniwala na wala nagawa si Tatay Digong. Yan mga mga ano lang po nila yan. Magbasa na po tayo. Pwede po kayo magpakape ha. Wala. Huwag <laughs> siya, nag-live ako. Wala, wala, doon sa rally, ni Isa wala nagpa Healthy lifestyle mo. Walang pera ang Pilipinas. Nasa Congress na. Kurap lahat. Kaya nga gusto ng maya, gera. 2.6 pala utang. <laughs> Mas malaki pa po ang inuutang natin eh, ano po yan ha? Yan po yung utang para sa budget. Iba po po yung utang. Uh, ilinaw ko lang po ha. Yan pong inutang na yan para lang po sa budget natin. Iba pa po yung utang para sa mga proyekto kung may mauutangan. Yan yung problema eh. Okay? Maraming salamat po kay Cap Elsar na nagbigay sa atin ng 50 pesos at kay Reyka vlog na nagbigay libre sa atin ng ay naglibre nagpakisatin ng ah uh, uh, five Saudi Arabian real ayan tingnan natin kung sila ay mga moderator na sa mga moderator po wag kayong bura ng bura ha? hayaan niyo muna yung mga matatagal na moderator at alam na nila kung ano ang uh, ano okay alam na nila kung anong gagawin sa mga sutil. Sir, dapat paimbestigahan ni Reza ang makabayan black. Hindi niya kaya yun. <laughs> Tropa pips yun. <laughs> Tatay Digong, the best president of the Philippines. Correct. Salamat ka sa pagatas. Boss, ba tanong ko lang po kung bakit inutil si BBM? Aba, tanong mo sa kanya? <laughs> Pang coffee, boss. Ray Cab. Thank you very much. Thank you, Kaft Elzar. Ano, boss, ano mas sabi nyo sa mga kondisyones ni Pastor Kibuloy bago humarap? Yun na nga eh. Yung kondisyon na yun, para ipahiya lang si Rizal Tibero sa kanyang mga ginagawa na inappropriate yung mga ginagawa niya. Alam nyo, na-interview na, na interview ko si Jinka Paras eh. Ator ni Jinka Paras. No? Eh, ano po yan? Palpak po yan. Kasi po, once pala na nanumpa ka, na do you swear to tell the truth and nothing but the truth. Ibig sabihin nun, bawal po doon yung nakamaskara ka. Kasi kung yung identity mo palang, hindi mo nakayang eh, magtapat, ipagtapat. Eh, papano? Di ba? Paano ang pagtitiwalaan yung tao na yung pangalan niya pa hindi na siya makapag makapagsabi na ajing an ba sinabi ko kaparas jing paras Paano mo pagtitiwalaan yung tao na nag uh, ng muka hindi pala pwedeng mag under oath daw yun yung mga naka cover muka Kasi hindi sila tapat sa kanilang sa kanilang sarili Ayun Ay, pala yun. Tama. Inappropriate. O, oh, inappropriate po yun eh. Kaya po, pinamumukalan sa kanya ni Kibuloy. Nagbigay siya ng mga kondisyon na hindi po masusunod ni Conteberos. Ayun yun lang po yung ibig sabihin nun. Madeline Mendoza, thank you very much sa 399 dollars. Dito nga ako, late eh. Yan. Canadian dollars ad moderator. Kakanood dyan ni Risa ng uh, Time of Rebecca, Reka, pati mga saksi, eh, ginu, pa niya. 560 likes. Boss, dapat inimbestigahan yung pilil sa panahon ni Risa Tagal na po nun. Ayan. <laughs> kulit, andito ka ba? tama pang coffee pang coffee niyo ngayon sir bonds dumadami na naman ang mga adik sa kalye din na naman sila takot sana si PRRD na lang kahit 20 years pa yun po yun eh yung takot din yun. sabi naman sa inyo si si Tatay D. eto kasi no maganda po yung sinasabi nila no ah yung mga human rights yung mga karapatan ng kahit nga mga kriminal, ka, mga adik, mga tao yan, uh, yan ay mga kondisyon na, pero ito po yung katotohanan eh. Hindi po nadadaan sa tokis yung mga kriminal. No? Yung mga kriminalidad. Hindi po nadadaan yan sa mabuting pakiusapan. Kaya po effective si Pangulong Duterte. Alam niya kung paano, ma, iba po yung utak nila, yung mga utak kriminal. Tayo po kasi yung mga ganyan yung mga human rights, human rights, yung paggalang sa human rights sa tin pong mga normal na tao. Pero yung mga criminal po iba po yung utak nila eh. Utak criminal nga eh. Kaya po bagay po si Duterte kasi kaya niya makipag-usap sa criminal. Halimbawa po na hindi natin kaya pero kaya ni Pangulong Duterte. Mga PI kayo. Pag upo ko, papatayin ko kayo lahat. O pag upo ni Duterte, dami na matay, di ba? Alam na mga kriminal yun eh. Puta, totoo tong sinasabi nitong tao na to. Magbago na tayo. Alam niyo eh, yung mga ganun itong tokay, pag pagmamalaki nyo. ah uh, oh, meron naman pala. Pwede naman palang manghuli. Nakahuli na naman. Milyon-milyon tonelada ng droga, nahuli na naman. Pwede naman pala manghuli ng walang dumadanak na dugo. Sa atin, na mga normal, okay yun. Pero sa mga kriminal, puta, wala nang patayan ngayon. Eh, banat lang tayo ng banat. Pag nahuli tayo, sukulang tayo. Makakalaya din tayo dahil lalagyan lang yan ng boss natin eh. Alam niyo yun, iba po yung utak kriminal eh. <laughs> Kinakailangan dun yung nauunawaan nila, batas ng baril, batas na. Kaya po effective si Pangulong Duterte. Yung pinaninira ninyo kay Duterte, yun mismo kaya siya effective. Tanong, bakit yung six years term ni Tatay Digong ang bilis? Ngayon kay BBM parang hindi umaandaram pa. <laughs> yung kausap ko nga, taxi driver eh puta. Di bali sir, tatlong taon na lang hintayin natin. Anong ano tatlong taon? Magdadalawang taon pa lang si BBM. Hindi sir, tatlong taon na. Kasi kwentahin mo, nanalo si BBM 2022, 2024 pa lang ngayon. Eh. Dalawang taon pa lang siya. Apo, oh, takala ko tatlong taon na. Nainip ka, no? <laughs> inip na, inip ng mga tao talaga. Parang ang tagal na, no? Ang tagal na. Alam niyo ang swerte lang natin. Hindi lang sumasabay yung mga natural calamities. Real talk po. Wala pong natural calamities ngayon. Hindi ba na nakuha, no? Talagang bagamat marami sa inyo hindi na niniwala sa divine justice. Eh, yung divine justice eh. May magaling kang pangulo, tinodo na. Ah, magaling naman to si Digong. Si Rodrigo, magaling naman. Sabi niya nung nasa taas. Ibigay ko na kay Rodrigo para yung susunod na mga banban, -ban, may medya mediahan ko na lang. Lahat talaga, super typhoon, mga lindol, mga pagputok ng bulkan, kung lahat naranasan natin, di ba? Ibang klase talaga si Digong. Tess Reno, nakita ko yan noon dito sa Davao, si Risa. Sabi ko na lang sa sarili ko, Ma'am, oh, eh, eto ang pinagmamalaki ng Yellow Ribbon Army ngayon. Kawawa naman sila kung siya namumuno. Ang Senate more drama lang, walang seryoso na imbestiga. Correct. Di ba? kasi El Nino ngayon pero pagpasok ng La sa unyo eh dyan magkakaalaman po kaya nga COVID binigay ni <laughs> Lord sa time ni baka sa tagal di ba napapansin nyo ang tagal magdesisyon. hindi po po pwede sa COVID yun eh araw-araw sa COVID ang desisyon ang bilis eh o ilockdown na yan Puta, nung una, nung una inasar ko pa yan eh. Ilala, naka-lockdown yung mga tao pero yung may mga pag may ID ka na may trabaho ka, pwede ka makisalamuha eh nag-traffic yung mga motor. O di wala rin, sabi ko. Tapos ni no? lockdown na talaga, no? Nag-lockdown na talaga. hindi divine justice talaga eh. Di ba? Uh. Kaya nga COVID binigay. Si Sir Vance, if ever mahaway si <laughs> one of these days, pwede kaya si PRRD mabalik. Sobra naman kayo. Eh si Sarah Duterte na nga ang magiging Pangulo kung, kung maalis po mag-resign mag, uh, o ma mangyari po sa Pangulo, si Sarah Duterte po ang, uh, ano, ang uh, papalit. Yung Dolomite Beach, maganda example sa Duterte Legacy. Correct. Ang tindi po noon. Sabi ni Digong payag siya sa revision basta sa susunod na administration ipapa-implement. Ganyan din ang kay Kebuloy. O, di ba? So gusto niyo may merong re-election kay Sara magkakaroon ng re-election. <laughs> Sweet Victory London ang linaw ng live stream mo buds. Galing galing na mga tao doon. Panalangin ko dadami bukas kasi. Opo, Ayan po talagang pinaghandaan natin 'yang buhat po ng tayo eh. <laughs> Niloloko ko na lang kayo. Dati naman <laughs> na masyado lang naging uh, masyado lang po naging ano 'yung reaction niyo doon pero dati naman pong uh, hindi tayo kasama doon. Raycab, sara na dapat po uh, Thank you very much ulit sa 5. Saudi Arabian Real. Ilang taon po ba ang presidency? Shout out sa lahat sa host. Anim lang po. Tama boss, hindi kasi pleaser si Piara. Di, tu di, tulad ni Lenny na mahilig mabulaklak na pananalita. Yun lang kasi kaya nun eh. Mabulaklak na pananalita. Tagatagum City ako, Davao del Sur, Norte. Excited na kami dito kasi may train na gagawin at airport sana. Kaso parang ipapatigil kasi daw. May konti daw, konting ambag ang Chinese, sayang pinatigil ni BBM. Anong daw? Talagang pinatigil na nila. <laughs> Wala na po yan, train. Pinatigil po ni Bautista. Di ba? Ganun talaga eh. Kasi, uh, siguro naisip nila, eh pag natapos man yan, legacy pa rin ni Digong yan. Hindi maghanap kayo yung sarili yung legacy ngayon. Tignan natin kung saan kayo makakita. ilang taon po ba ang president? Ayan. Pang coffee po, boss. Epal Tulfo mo. Yan. Epal Tulfo. <laughs> ang pinagtataka ko sa presidenting ito, manhid. Parang kung titignan mo si Marcos, parang relax lang. Feeling nga, walang gulo na nangyayari sa Pilipinas. Grabe. Kontrobersyal lang statement ni Pope Francis ngayon, white flag in reference sa pagtapos na ng gera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Alam niyo po ang Ukraine, hindi naman po tatagal yan kung walang budget eh. Hino-hostage nila, hino-hostage sila ni Zelensky. ah uh, si, sa tingin naman ng West at ng Amerika, si Zelensky ang nauuto nila na mak -gera, gera sa Russia. Sa tingin naman ng Zelensky, nauuto niya tong mga West Western countries tsaka yung Amerika sa pagbibigay sa kanya ng pondo. Ganun lang sila eh. Utuan lang yan Pero wag naman sana mangyari sa atin yan. Kasi po before before nung gera, anyaman po ng Ukraine. Real talk po yan. Na, anya, hindi naman napakayaman. Mayaman po ang Ukraine. Before ng gera. Ngayon, durug-durug. Pinili-nili yan. Tayo, mahirap. <laughs> mahirap before mag -gera. <laughs> Ano kaya mangyari sa atin pag nakipag tayo sa China? <laughs> Alam niyo, hindi naman tayo pinapansin ng China. Real talk po matapang sila sa Australia, yung mga malalakas na bansa. Kasi talagang hindi sila uurong sa Australia. Huwag kang pumunta rito, sabihin nila sa Australia. Pero sa ating Pilipinas, nakukulitan na lang yun. Marunong po yung China na, ano, na yung makipaglaro. Kawawa yung China sa atin sa propaganda sa buong mundo. Ang lit ng Pilipinas, inaapin nyo. Bis, sama, boss, sama nyo naman Marawi Siege noong time ni Duterte. Grabe yun. Ano po isasama natin? <laughs> Na legacy. Opo. Kuya Badong, dong supporter ako? Meeting de advance niya sa Luneta. Pumunta ako maski birthday ko noon. Ha? Ah, Kita mo naman. Huli ka Balbon. Juanito Balbon. Kompostela, Compostela, New Bataan, Davao ako. Boss, kaya dapat lang Duterte talaga next. Di sila magwawagi watching from Riyadh. Walang puso masyadong credit grabber tong admin na to. Wala nga sila makredit grab eh. Wala pa po sila nagagawa talaga. Sa totoo lang po. Legacy kagad eh. Itatayo pa lang. Pinirmahan pa lang. Ganun po eh hindi po sila matatawag na credit grab kasi wala pa po silang napatapos din eh. <laughs> Kulang po. Ay nako. Wala po lahat. Parang wala ng projects na umusad ngayon kahit sa construction ng mga highways. Correct. Wala na yan kasi ang kinakailangan mo para, pa, para sa build, build, build. Pondo. Hindi po nila kaya yun. Akala nila yung pasok ng pondo nung panahon ni Duterte, ganun pa rin. Hindi. Bakit hindi? Hindi mo kinuntinyo eh. Kay Duterte, eto basic ah. Kay Duterte, friends to all, enemies to none. Susi yun, yung pakikipagkaibigan natin sa China panahon ni Duterte, nakita ng ano, matatag tong Pilipinas kasi hindi na niya inaaway yung China eh. Pasok na tayo rito. Totoo po yan. Tanungin niyo po yung mga taga-stocks. Yung mga marurunong sa stocks. Marami pong kumita sa stocks nung panahon ni Pangulong Duterte dito sa Pilipinas. Bakit po? Eh pumasok po yung mga foreign capital eh. Madali pong sukatin yung, yung sa stocks eh. Kasi ngayon wala. Hindi mo usad Kaya sabihin nyo na tokes-tokes lang. Hindi po. Totoo po yung nangyari sa atin. Papaunlad po talaga yung Pilipinas na nung panahon ni Duterte. Ngayon, nakita nyo ba may bago ng proyekto na pinagawa? Baka yung mga dati nga nakatenga na uli. Yung itutuloy na lang. Kaya yung sinasabi nyo na credit grabber, ano i ano ano na credit? <laughs> Naawa nga ako sa binabalita nung driver kanina. Sabi ko kasi, dito na lang ako, dumaan kami dyan sa may PNR. Sabi ko, eto na lang, hindi ko nasasakyan yung PNR eh. Ah, dapat sumakay ka na, boss, kasi limang taon na ipapatigil yan. Ipapatigil? <laughs> Kawawa talaga tayo rito sa ano na to. <laughs> Halos lahat ng DDS vlogger support ko, Donatoro Milan. Hil, palipat-lipat lang ako sinong may live. <laughs> gusto ba <mo> matuwa ako? <laughs> gusto ba matuwa ako sa pinaggagawa mo? Ibig <laughs> eh, sabihin, hindi ka loyal sa akin? <laughs> Kung sino nakalive, dun ka. <laughs> Wala silang mabuting nagawa, puro lang wall walls sa kalaban nila na alam nila na malakas pa sa kanila. Sirain nila yan muna ginawa nila na sobra na mahal bilihin, di inuuna. Grab nilang credit ng natapos na project pa ni Duterte. Paul George Sarde, wala nga po kahit nga po yung mapatapos nila eh. Wala po eh. Serbadong, <laughs> nag na po watching from Morocco. Dona Cabral. Yan. Bakit ayaw ni Hontibero sa ROTC samantalang panahon natin bukod sa ROTC ay meron ka muna ng CAT o Citizens Army Training? Eh, tropa niya nga yung mga mga recruiter. <laughs> Magkakatropa sila eh. Paano makakapag-recruit yung mga nice people? Di yeah. ba? Ang build boss tuloy pa ba? Wala na tayong nakikita eh. Sabi nga ni Tatay Digong kagabi, sa dami ng travel ni Marcos, walang pro products na inuwi. Sana naman daw yung travel niya sa Germany, may resulta na. Pero sabi ni Tatay Digong, alam daw niya kung bakit. Kahit ako alam ko. <laughs> Tignan niyo ha? Sa isang banda, ikot ka ng ikot. Gusto mo, Mag-invest kayo sa amin. Maganda na ang ano namin. Sa isang banda, ikaw din na nagsasabi na we are in the forefront. In the forefront like World War II. <laughs> the Philippines is in the forefront just like World War II. <laughs> <laughs> Kung yung mga investor po magigera sa Pilipinas, bakit tayo mag-invest dyan? nakikita nila, tuwan-tuwa tayo, nagigit gitain yung mga barko natin, tsaka yung barko ng China. Nakikita na binubumba tayo, pina, pinakakalat natin. Paawa effect tayo lagi. Na, uh, we are bullied in West Philippine Sea by this Chinese Philip uh, uh, Chinese Coast Guard. <laughs> 'Di ba? Sino mag Sinong matino na investor ang mag, mag ano? May, to, may tinamaan din ba ako ng ginagayang boses? <laughs> Thank you very much si kay Yabo na nagbigay sa atin ng 499. Pucha, pag hindi pa naman kayo nagpakapin niya, ginagawa ko na ang lahat eh. <laughs> Abong, uh, uh, I think, uh, Why are you laughing? <laughs> Sabi sa akin. <laughs> Why are you laughing? Huh? <laughs> I'm I asking you question, you are laughing, Mr. President. Uh, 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 <laughs> are you insulting us, Mr. President? <laughs> Dr. Pinas alisan ng kayo investor, puta sasabihin nyo, just like in World War II, the Philippines is in the forefront of conflict and was Philippines <laughs> eh? puta kahit ako investor, ina-announce na magigera siya. Willing siya makipag sa China. Pupulbusin yung pera ko rito. <laughs> Yari tayo dyan. Thank you very much, Louis Bitana, for giving us $27.99 Canadian dollars. <laughs> Alam mo ba ang conservative dito sa Canada ay Duterte style ang political will? Build, build, build that drug war din. Eh kasi, 'di ba? Grabe diyan sa ano eh, grabe pala diyan sa Canada eh. Sira talaga ulo. <laughs> Kaya wala rin pong epekto yung ikot ka ng ikot. Invest kayo sa amin. Okay dun. Tapos, <laughs> magsasalita na <ng> mo ta maggegera. <laughs> Siya pa nag-announce eh. Baka daw, ah, uh, magkagere, baka pumutok yung gera hindi dahil sa kanilang mga mga message sa ano kundi doon sa mga nagbabangga ang mga ano mga coast guard the conflict in west philippine sea may come from uh, ordinary ordinary nan. <laughs> Why don't you back the money of people? Tawa lang ang pack Why don't you back? Poor internet, mahal na kuryente, tapos makikigera. Sino pupunta dito? Timawa yan. magstutter pa parang kuwang-kuwa. Meron yata rin ako. Puta lahat ng ginaya ko, palpak eh. <laughs> Buti ka pa in 22 nakasakay na ng PNR ako hindi pa. Sasakay nga ako ng PNR baka ilang araw na lang daw, limang taon na mawawala. May sariling mundo si PBBM, hindi na pinapansin ng mga gulong nangyayari sa bansa. Ikot ng ikot kaya pag-uwi tulala na hilo. <laughs> Gerang announcement. <laughs> Ay, hindi tayo nag-announce niya hindi tayo. Sila nung dumayo sa Australia pa nung, nung pinapalakpakan si PBBM ng mga Australiano nakikita ko si Zelensky pinapalakpakan din bigyan ng bigyan ng pondo yon planning <laughs> <laughs> galing mo, mo talaga boss para ka si Willie eh, may build tayo naman tayo tayo build yung chan ni Tambaloslos at mga kaalyado Unahin niyo muna ang bayan, naghingalo na. Sinong pupunta dito na unstable? Correct. Tapos nakikita nila yung puta pang, pang na araw na ng malaking rally. Malaking rally na po sa ibang bansa yan. Baka akala nyo. Yung ganyang karami. O oh, hindi. Sakay na boss. Tigil mo na. Titigil na po starting March 28 makasakay nga ako. Totoban hanggang uh, <laughs> yung madali lang bumalik. <laughs> China hater yan si Risa, pero siya yung unang bumati ng Kung He Pachoy. Ngek <laughs> <laughs> yes, Kap Elsar. Buti nakasakay ako. Ang tagal niya ng 5 years stop operations. Ang build better more ni Bibi Mau. Ay, may isa pa akong gustong sakyan pala yung hindi ko pa nasasakyan. Yung libre sa kay dito sa ano sa Pasig River. <laughs> Anong tawag niya? Baka mawala na rin yun dahil lilinisin na rin yung Pasig River. Eh. Ang Build Better More ni Bibi mo isang drawing lang. Correct? Good morning, boss. Ano masabi mo sa pagre-recruit ng maging military reservist sa Batanes? Yun pa, di ba? <laughs> Talaga inihanda nila sila boss oh <laughs> grabe palang ginawa nila sa PCSO so binaboy nila galing mo talaga manggaya ng bosses boss ba <laughs> sino mag-invest dito sa pila ng malawakang brownout brownout mahal mahal na kuryente brownout pa internet mahal na mahina pa legacy niyan OFW airport lounge binilisan para freebie sa bumili at pinagprivatize tapos may daga. <laughs> yung ferry. O, oh, yung ferry. <laughs> yung galing mo talaga, Erwin. na ah. Yung balikan lang, balikan lang trip, boss. Baka pag malayo, last trip, no? <laughs> Matagal pala, no? Pucha, baka ano yan, eh. Ang gusto ko yung may, may biyahe pabalik ng jeep. O kaya, ano? Simple. Hindi, hindi ako ano rin, hindi ako kampante na <laughs> pag <lumayo> ka. <laughs> si Badong ko ang kuha niya Master Pogi. Kung hindi ka vlogger ngayon, Sir Badong, e papasukin mo ba ang pagiging anime dami? Kuha mo Siguro tigok na ako kung hindi ako vlogger ngayon. Tindi nung problema ron sa mga dami po na titigok mga kasamahan ko. Pag retiro, tigok eh. Kailan kaya magiging independent ang Pilipinas, boss? Eh sana kung nagtuloy-tuloy yung mga Duterte. Ganda na sana yung ano, friends to all enemies to none. Miss Butterfly, yan ang sinasabi ko, ma'am. Tanggal ng tanggal ng mga trabahador imbis na maghanap ng trabaho ng mga kababayan. Ang pogi mo talaga, marami. <laughs> Wag na kamo siya bumalik doon sa Germany kamo. Sinong mga foreign investors na mag-invest sa makikita nila sa prayer rally ngayon? Correct. Yan po mga man-made yan eh. Mga man-made po yung problema pa natin. Hindi wala pa yung natural calamity talaga eh. Panay man-made yan eh, mga pagtutol sa cacha. Kailan ba nauso yung maisug yung mga malalaking rally? nung inano niyo yung ano yung people's initiative na yan. Tapos tinira niyo si Sara Duterte. Sino mga po rin? Bakit hindi si Emily? May basher dito taga hide comment siya kay Lisa Smags. Seven time world champ pala si Mr. Pogi. Yan. Nung wala pa mga sayan. <laughs> nung mga taga Earth pa. <laughs> yung mga taga-earth pa lang lahat. Eh, puta, nung, nung sumali na yung mga super saiyan, eh. pinakamahina si Master Pogi. <laughs> Boss man, sino mas Pogi sa inyo ni eh, Marabilas? Al alam nyo, minsan hindi na papogian. Eh. Mga, di ba, maraming qualities. at uh, speaking of Pogi, minsan akala natin ang ganda-ganda ng babae. Merong mag-asawa yung, yung nasa ano tayo ni eh, sa may batang kaya po rin yung may bigote na pangit yung lalaki tapos ang ganda-ganda ng babae nung sumayaw yung babae na mag-isa na hindi niya kasama yung asawa niya pangit nakalimutan ko kung anong pangalan nung mag-asawa na yun sikat daw yun kasi million-million mga views nila eh. nung nakita ko yung asawa niya na solo wala yung pangit na asawa hindi ko alam kung ano, uh, team, uh, parang basta meron silang ano, yung grupo nila mag-asawa. Yung mga panay prank. Ako hindi na ako naniniwala sa prank. Eh. Ma-prank mo minsan yung asawa mo, di ba? Makakabigla. Pero yung timbugok ba yan? Pero yung lagi mong pinaprank, tas nagugulat pa rin. Okay. Ito po, ah uh, yung yung team na yon akala mo talaga ang ganda-ganda ng babae tuwing katabi niya, asawa niya eh. pero sumayaw yun na mag-isa hindi marunong sumayaw di ba hindi marunong sabi ko hindi ko maiisip nung una kung sino sino ba tong hindi na makagandahan ni eh. uh, ano pa sumasayaw pa na hindi rin naman pan sexy sino ba tong babae na to nung naisip ko ah ito pala yung asawa pag hindi niya pala katabi yung asawa niya, pangkaraniwan lang yung muka. Pumupo, gumaganda siya dahil pangit yung asawa. Ganyan din yung makasama ni ano ni Boy Boy anong pangalan nun? Boy uh, Angas ba 'yun? Uh, boy Tapang, Boy Tapang. Kala mo ganda-ganda ng mga cherry white eh. Iniisip ko pag wala si Boy Tapang eh ma Totoo yun. Eh. Malakas makapeke yun. Kaya kayo, kung gusto nyong pumogi, ang sasamahan yung mga pangit. Okay. <laughs> Oo, totoo. Tignan nyo yung ano. Tignan nyo yung yun, yun. anong team yun, yung mag-asawa, yung pangit yung lalaki. Silipin nyo lang, kuberan nyo lang yung mukha ng lalaki kung maganda talaga yung babae. Hindi na makagandahan Kaya lang, kaya siya mukhang maganda kasi ang pangit nung asawa. <laughs> Grabe ka, boss. Hindi. Mga sikat naman sila eh. Kayo naman, kung pangit man kayo, huwag kayong masaktan. Hindi naman kayo sikat eh. Kaya nga tayo hindi sikat eh. Kung pangit man tayo, sila kasi sikat sila eh. eh karapatan natin yun karapatan nating bakbakan yung mga sikat. Hindi si Wamos. Iba pa yung boy tapang, iba pa yung Wamos eh. O ba diba, yung yan din, maganda yung si Wamos. Para ang ganda na asawa niya, ba diba? Kasi pangit siya eh. Tingnan mo siya yung asawa niya na mag-isa lang. Kaya maganda sa tao, ipatas-patas mo lang. <laughs> bad hindi sikat pero uso. Uso nga, kaya sumikat. Tabi tayo sa pangit. Correct. Natabi ka lagi sa pangit. Yan yun eh. Kaya alam nyo na ngayon ang tip. <laughs> o kaya sa mga thunders. Kung ikaw ang pinakabata, papasok kayo sa beer house. Kasama mo may mga edad sa'yo. Angat na angat ka ron kahit sila taya. <laughs> Huwag na natin sabihin magandang lalaki kasi syempre debatable yun. Eh. Pero yung kung ikaw ang pinakabata sa tropa, papasok kayo ng beer house, kahit ikaw walang pera dun, sa'yo nakatutok yung mga mata ng ano, ng mga chiching na, yung bata pa rin, yung gusto lang mag-enjoy, pero yung trabaho na talaga, Puta, kung sino yung pinakamaraming pera, doon talaga yun. Yung admin ni PBBM parang Islam dunk. Hinihintay natin yung dunk ni Sakuragi na isang linggo at puro nga mga salita. Boss <laughs> Bads, paano gawin nila bukas? Mga nagralit, tuloy na ba sa Malacanang? Uh, malabo po yan. Hindi po papayag si Duterte ng ganun. Mukha ni Dante ang uso ngayon para makabenta ng pampapo. <laughs> si BBM, takpan mo boss. Tapos tignan mo yung asawa. <laughs> Galing mo boss, tama yan. Tatlo kayo, ikaw mas gwapo para sa yon chicks. Hindi naman. Uh, hindi mo makukuha yung chicks ng ano. E, kailangan marunong ka rin. Kukunin mo na lang yung number. Yeah ayayin mo sa ilog. <laughs> e eh, ilog sa amin. <laughs> Wala tayong mga ano ngayon ah. Wala yung mga regular na mga chiching natin ah. Mukhang na-boycott na si Kanor ah. Logo ng Pagor Trim. Mukha ni Dante Maravillas ang uso ngayon. Naka, nakatawa, nakakatawa ka naman sir. Yan. Totoo yan. Ayaw negosyante. <laughs> Diyan na lang sa iwa, liwasan basta maraming pera, lalo na pahiya. Tama. Amik, tigilan mo na kababanggit ng Thunders maya, mamaya may nanonood pang madamay. <laughs> hindi, nung bata pa ako. Eh ngayon, ako na Thunders eh. Tabing ilog lang ang peg, sir, ba dong? Nga ilog. Mga ilog, maraming lulunurin, sir. nako hindi. Uso sa amin yan eh. Ay mo mag-ilog. May isang drum kayo na gin. <laughs> Paano ko hindi umalis si Bongbong kapal na mukha nila ni Lisa? Ah, hindi naman yata yung purpose ng pagrarali ay para mapalis. Hindi naman po people power yung, yung kahinat na niyan. Yeah. Jonggololay. Dapat diretso na sa malakanyang tapos diretso na sa Edsa Shrine. Doon ang pagwawakas ng nakaupong dyan sa palasyo. Boss Bas, kailan ba pag uh, bumagsak yung plane? <laughs> so, huwag <laughs> po tayong ganyan. Knock on woods po tayo. Boss, ano man sabi niyo sa speech ni Maharlika? Mahaba. <laughs> ba masyado. Boss B, sa amin, aamin, blurred ang uso. <laughs> ano ba yung blurred? Kanina mo pa sinasabi yan. Sinerge ko sa Google ang whitey na curious lang ako kung binabalita ba pero wala sa news ang prayer rally both local and international media. Boss, crush ko yun si Maharlika. Wow. Wow. <laughs> <laughs> Nainip si Boss Boss kanina kay Marley. <laughs> Dapat kasi pag sa mga rally kasi, mga ano lang, yung, talaga yung pinakalaman na kagad. Ganun mga public speaking sa ano. Hindi ko naman po sa mas marunong ako, hindi po. Hindi po. Kaya lang kasi yung anticipate, tapos wala ka pa rin sa stage. Iba kasi yun eh, nasa, iba, iba yung nagsasalita ka lang sa ano na wala wala yung tao. Iba e talaga kaya nga rally, dapat naroon makikita eh. Kung pwede pa pala yun, bakit si sila Tatay Digong nga, 'di ba? Kahit malalayo, kahit na inaakay yun, mas ano kasi, mas may kasi kung naroon kay. Nang mga utol sa iyo, boss, nakakatuwa ka. Nako kahit po ang galit natin sa politiko, wag po tayong maghangad ng kapahamakan nila. Di po nakikinig ang Diyos. Correct. Mas okay yung kaisas. Ay ah, hindi ko narinig yung kaisas eh. Boss -bos, kailan ka magbebenta ng pampapogi? Pag pumogi na po ako. Yan lang po ang ating paksa ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. May mga punto si Maharlika na magaganda doon sa speech niya. Ah, uh, dapat 'yun 'yun na yung panay highlight na kagad, panay highlight. Kasi ano 'yun eh, rally. <laughs> Alam niyo may may sa rally kasi may sustain ka eh. May sustain ka na na ano na yung mood ng tao. Mararamdaman mo naman pag narong ka sa rally, kung naiinip na sila, no? Ah, uh, mararamdaman mo 'yun eh. Kasi sa, kaya sa rally, mga hanggang uh, limang minuto lang yan, mahaba na yun. Puta, panayan na yan. Kasi ang, ang, ang tulak noon, yung, puta, yung gusto na nila, puta, hindi na kami mapipigilan. Ano na kami? Sugod so na sa mal Parang ganun, pasugod na eh. Yung nagbe-build, kaya pati yung, yung hilera mo ng ano niyan, ng hilera mo ng mga nagsasalita, talagang uh, mula ka doon sa pinakamalumanay, ganun, no? nag nag MC ako ng mga rally nung araw David <laughs> Sa mga public speaking ganun din 'di ba pag mga nasa publiko ka ganun yung kaya yung pinakamagaling dapat yun ang huli pinakamagaling magsalita kasi nilagay mo sa unahan yun puta wala na makikinig sa ano wala na makikinig sa iyo pagkadating sa sa iba uh, anti max anti-climax na yun. Boss B yung blurred uso sa Japan. Ay ah, yung blurred na no? yung mga sa ano, yung pagpapakita. Ay <laughs> yung pala yung blurred sa Japan. Bibigyan mo kasi kami ng mga ano. Kore ka diyan. So solitary life mga kasama ko dito, loyalista, Ilocano, ayaw na. Recap. <laughs> Kasi yung loyalty mo sa tao, hindi yan ano eh, dapat dapat may sukli rin, may nakikita rin yung tao. Katulad kay Duterte, nakita natin, putya. Talagang yung six years ni Duterte, parang masasabi mo sa sarili mo na sulit. Sulit yung pagsuporta. At dahil dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat hanggang dito na lang. Mukhang si ano si Maharlika mukhang hindi nagsasalita sa rally. Hindi niya pa naranasan magsalita. Kaya ganun yung approach niya. Pero yung mga nakapagsalita na sa rally, talagang ano yan, bombastic na lahat. Kaya yun yung pagkakaiba na rally, hindi talaga pwede sa rally yung yung uh, ganun. Na ang rally kasi ano yan eh, yung sagutan niyo ng audience eh. 'di ba? Yung nariyan yung audience eh. Ginagalit mo, eh. 'di ba? Ganun yung ayun talaga 'yun, yun talaga yung intention na rally, magalit 'yun. Nirarally mo nga eh. Narito tayo ngayon para galitin ko kayo. Yes! Yeah! <laughs> Maraming salamat po. Badong Aratlis. Paalam, baba. Thank you very much.